Ate! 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 Hoy! Hindi! Hindi man ikaw si ate, si kuya man ikaw. Hi guys! Nataron dire bantay bata ko sa mga apo kay wala ang mga mamagpapa nini. Dire. Oh, tanawa akong gibantayan guys. May apo guys. What is your name? Georgine Rain Palangka. Ah, Me too. My What name is is your Riam. name? Riam. Riam. Dito kami sa kuan nila ba guys. Dili kami sa ilang kwarto kay para di manggawas kay init kay sa gawas. Nagpa-aircon mi guys kay para dili singuton. Nagbasa-basa siya guys. Oh. Anong binasa mo, book? Wow. Basahin mo daw yan. Balik na sa'yo. Basahin mo. Mana, mama. Sige na, sige na. Okay. Study na ko. Para makita doon. Oh. Sabi nila ay, Study na ko. mabait pala itong batang to. Oh, mahana sila. Sige daw. Ano yan na book na yan? Once upon a time? Sige daw. Basahin mo ako, be. Kingdom Meridel. Ah. Tapos ano yan? Okay, basahin mo. Kingdom Meridel. Ah. Kingdom Meridel. Kingdom Meridel. Kingdom Meridel. Fox. Drum. Hmm? Papa Pig. Ay, Hmm. diriling. Okay. G. G. Ano G? Sige daw. Ano yan? Ay, saan eyes niya? Hat. Saan Itong eyes niya? hat niya. Ah, hat ba dyan niya? Hindi to isa. Kita mo, nag-France Yung kuya. boy ang may hat. Oh. Tingnan mo. Sige. Kaya ate, wala siyang hat. Hmm. Ako din may hat ni Tago. Tago. May hat. Sige daw. Tingnan mo daw saan lang may hat dyan, be. Sige na. Sige na para makaano tayo. Makatulog na magbasa. Wow. Sige na. Basahin. Sino yan? Ang bad na siya. Smile. Sige daw. Uy, nag-run siya? Okay, na for this laba. Huh? For this laba. Tapos Amen. Tapos na. na, hindi mo nabasa, hindi mo narinig nila. Yung mga tao, yung mga friends mo. Hi, friends. Hi, friends. Sige daw. Saan ka na ano, alis? Oh, saan ka na, oy? Hindi mag-alis, oy. Georgine. Hindi na, matulog na tayo, be. Di dyan matulog, guys. Ang mga sakop na ko. Matulog. Kaya mukat ng balay nila din sa sulod. Para di lang yun magkuhan sila ba, mag gawas-gawas. Kay bawal lumabas. Dito lang sa kwarto. Oh, kalat masyado. Tingnan mo. Look, Lula, may ganito na kami. Ano? Ano yan? Nilalagay ko ka plan, kuya. Ulat lang. Ngayon na pangilabot iya. Ano ganito? Sanaw ito. Chanel? Oh. Chanel? Ito ng nail cutter. Oh. Ito ng sa tiil. Tiil. Itong kachelyo. Oh, Silyo? Ano daw? Patingin daw. Ano mo daw? Pakita mo daw sa camera, be. Ano yan? Saan nail cutter dyan? Ano yan? Nail cutter. This. This? This is the dito sa finger. Flowers, sa gusto mo? Ito sa tiil. Tiil. Itong kaning tiil o kaning tiil. Oh. Saka, Ay, ay! Bakit kagat ng tiil? sama? Hmm? Sama? Smile ba? Wag ni nani. Lumurot mo lang daw. Hindi problema. Okay.
ka matulog? Eugene, Hindi ako matulog. bakit? Kasi wala si mami. Mami? Gusto ko si mami. Gitik-gitik man kaya. Doon lang kayo sa... doon lang kayo matulog sa labas. Dito ako kasi walang aircon doon. May tikpan man. Ha? May? May electric? May tikpan. Maganda man dito, may aircon. May aircon man dito. Tik, kwek, kwek, kwek. Wala dito. Lagay mo na dyan. Kasi matusok tanawa. Liit. Para ano yan? Polar. Tanawa. Bigyan mo ko wait na seatbelt. Ano yan? ko door siya. Amisa door. Amisa! Nag-away na mo diya. Anong away-away ko? Wayon ako na ron. Malaki din. Malaki siya. Ano malaki dyan? Ano malaki? Ito, malaki talaga. Ito, laki. Ito, maliit. Itong dito makulagay. Hindi man maputan ito, oh. Kuran, hindi siya maputan. Mabuton? Oh. Sus, uy. Tulog na. Baby, tulog na, baby, baby. I want mommy. I want daddy. Alis ka. I want mommy, I want daddy. Where is your daddy? Yum! Alis na sila. Door. Oh. Alis din si mommy kay may daw sila ibili. Pili ko ka Ano mag- Shrimp sa akin, shrimp. Ah, shrimp? Yung shrimp sa akin. Ah, gusto Kasi mo kuya, shrimp? di siya gaganon shrimp. Kay halang daw. Halang, nila pa naluto. Gusto mo ano? Ano gusto mo? Shrimp talaga? Oh, kay masarap. Oh, masarap. Ano pang masarap? Ice cream. Ang ice cream na lang ko kay wala nang kuyubo. Ano? Wala na kuyubo. Oh, ano kayo bo? Pwede na ako, ano? Wala na ako ubo. Ano? Wala na ako ubo. Dito na ako. Wala na ako ubo. Pwede na pala ice cream. Wala ka, natawag na si Lola. Lola, si mami yun. Ano lagi? Inef. Uy, naunsa naman tagahid banid ba naman tani ay. Ikabuangan na tani itong apo guys. Ano kayo? Nagbantay bata na tadi, bantay apo. Nagabuwag water! Nagbantay apo. Georgine, dali na! Nigawas naman ka, dali. Init kayo, dali. Dali ba? Taon daw banana, ha? Saan naman to? Sa'yo. Ang ipatulog dire. Pasa guys, katong tanaw. Yung may arrow. I-follow mo yung arrow sign sa'yo. Ayun mo. Ano ka dyan? Ha? Ano ka? George! Wow. Nagkanggag ba na si Sean? Anong kinain mo? Ha? Ba? Banana? Baka may ano yan? Uod. Niloy! Ano? Kita ka? Ah, uod yan siguro. Niloy, wala na! Oh, wala na. Ay! Ay! Ah, kainin mo, ubusin mo. Lalo ka kag banana. Tukan. Labay, labay. Labay na hugaw na. Mana?
Hala, napahid si Sanina. George, halika na. Oh. Anong gawa mo, oy? Oy, nagbasa-basa na. 유진! 갔다 올까? Dali na ba? Dali. 아, Asa ka man nun magpahid ron? 사연을 말하자면 좀 긴데 바야흐로 Tama na, 그냥 George. 평범하게 일로 만난 사이예요. 좋은 작품에서 보통의 PD와 감독처럼. Uy, anong ginawa mo dyan? Ha? Nagano ka? Tulo ako ni mami ko. Turuan ka ni mami. O, ito. Pahid mo. Ito. Turuan ka ni mami. Pag ano, pag was. Sabon. Sabon? 얼마큼이나 Sana yung isa. Nakatuloy ko lang. Wala. Oo, nag-ilog na. Naipot na. Shh, dili mag-ilog. Agoy, nag-ilog naman ang ganyan. Dili ba, dili? Pero na-off ko na. Na-off. Dili ka password. Na may password, gibutang. Ay, dili magwan. Ano Hindi yung ka makahirap. Ay! Pahiramin mo. Yan, Na may pahiramin mo password. yan. That's that. Okay. Okay, kunin mo. Ala na siya, di mo na siya makahirap. Inaway password. Alam mo, dito, George. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 그랬으니까 좋아했지. Mani. No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tanungin mo si ate, anong password? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, see? Password. Labas! Ano? Ano ba? Ano man sa akin? Ano man? Ano? Password na pala. Alam mo na? Sige na, sige na. Password ni ate. Nag-ano lagi? Laro lagi kayo. At hulog. At hulog na. Hulog ka. Wala naman kag-uwa, oy. Uy. Hindi ko na ako na. Hoy, dyan! Mantis nurse! Tulog! Ano? Jess, tulog sis na. Natulog siya? Hello, vlog guys! Magkuhan may magbilumpay sa kwarto! Bye-bye! Ala, Ariam! Dali na, God. Hapit na magskiat mo, matanggal na hapit ang salamin diya, oh. Asa? Kana, magbuak ka ni na. Ano naman si Georgie? Pangag ko guys! Pangag! Ano, kapangit. Oh, tanawa. Wow! Parang mumo. Password! Ate! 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 Hoy! Hindi! Hindi man ikaw si ate, si kuya man ikaw! Ate! Ate! May password! May password naman again! Isa na password nila. Mina. 여기로 좀 이전이나 저희가 Anong tinood mo? 시간이 많이 있으셔서 Class. Ha? Ano nood mo? Ano? Farmers. Ha?
Ano yung trabaho nimo? 와 진짜 대단하시다 사장님. Hi. Georgine. 보통 사람이 아니고 이틀을 다 Uy. 일하시고 하긴 잘 키운다는 게 쉽지만은 않죠. Eugene. Asa kita yung mata mo? Hindi ka nag-antipara ba? Ay! Ano ang antipara ni mo? Kunin mo. 좋은 아빠 뭐 그런 Fight. 거좀 그저 무섭고 Sige daw, tingnan ko daw. Oh. 그럼 뭐 그런 아니에요. 알 거예요. Nga na din magtanaw di ay. 또 아빠가 좋은 사람이에요. Ah, Georgine. 저 Ano na 학교에서 sila? Sige nagtanaw og 같이 하신다? tab kay kalayang mama diri. 같이 참여하는 Nagbantay na tagbata. Bantay bata. Bantay bata. Si Georgine. Georgine. 근데 이렇게 아이 키우는 걸 얘기하고 하다 보니까 사장님이랑 친구가 되고 Nunsa naman tayo yung Georgine, bakit nilagyan mo ako ng headband? George, bakit nilagyan mo ako ng headband? Natulog ako. 올라가시죠. 네네 저 많이 Georgine! 그렇죠. Uy! Nagtanaw na ko ba? Look! Look ko! Nagtanaw na ko ba? Hindi ka pa disturbo? Now guys, ay kay ako na ning pahiposton sila. Inya mag-badminton mi guys sa mga maglingaw na pud mi. Bye-bye. Yang hapon guys.